Ako'y kaawaan, o mahal kong Dios sanghayod sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag sa aking linisin mo sana ang aking karuman At patawarin mo ang aking kasalanan Ako'y kaawan o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong pagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Adakat ng Espiritu Santo, Amen. Suma ang Panginoon, At sumayin rin. Mga kapatid, sa sandali ng katahimikan, ating isipin at pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming kalooban, pakundangan sa iyong pagmamahal, sapagkat hindi ka namin mabibigyang kasiyahan kapag kami ay hindi mo kinakatigan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ipinabatid sa akin ng Panginoon ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko. Ako'y parang maamong tupang dinadala sa patayan at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin. Wika nila putuli natin ang puno habang malusog. Patayin natin siya nang wala nang makaalaala pa sa kanya. At dumalangin si Jeremias, Panginoon, ikaw ay hukom na makatarungan. Nababatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao. Ikaw ang maghiganti sa mga taong ito ipinauubaya ko po siya sa iyo ang aking gawain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon, aking Diyos, sa iyo ko natagpuan. Yaong aking minimithi at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako sa pag-usig ng kaaway. Tinutugwis nila ako, hindi sila naglulubay. Kapag ako ay inabot, sila liyong ang katulad. Tatangayin nila ako, sa malayo itatakas. At kung ito ang mangyari, pihong walang magliligtas. Dudurugin nila ako. Lulurayin walang habag. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Kumatol ka sa panig ko, yamang ako'y di masama. Pigilin ang di matuwid sa kanilang mga gawa. Yao namang mabubuti ay bigyan ng gantimpala. Yamang ikaw, Panginoon, ay ang Diyos na dakila. At sa iyo ay dilingid ang laman ng pusot diwa panginoon aking diyos pag-asa ko sa iyo'y lubos ikaw rin po panginoon ang sa akin nag-iingat ang lahat ng masunurin sa iyo ay naliligtas ikaw ang diyos na matuwid isang hukom na matapat laging handang magparusa sa sino mang gaway linsad. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos, magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Nagpupuri kami sayo, Pangino'ng Esu Cristo. Mapalatang nag-iingat sa kanyang pusong matapat, ng salitang nagbubuhang sa pong Diyos ng liwanag sa tiyagay ating kanap Nagbuburi kami sa iyo Kristo. ang Panginoon at sumain rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga nakarinig kay Jesus ang nagsabi, Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin. Ito nga ang Mesiyas, sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ang iba. Maaari bang magmula sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinasabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David ipanganganak? Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kaniya. Ibig ng ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas humuli sa kaniya. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga pariseo. Bakit hindi ninyo siya dilararito? Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, wala pa pong nagsalita ng gaya niya. Kayo ba'y nalinlang din tanong ng mga pariseyo? Mayroon bang pinuno o pariseyong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautosan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si na nagsadya kay Jesus noong una, tinanong niya sila, Labag sa ating kautosan na hatulan ng isang tao nang di muna nililitis at inaalam kung ano ang kaniyang ginawa, hindi ba? Sumagot sila, Ikaw ba'y taga Galilea rin? Magsaliksikat makikita mo na walang propetang magmumula sa Galilea at umuwi na ang bawat isa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Maaring sa bago lamang nagsimba ngayong Sabado, ay hindi masyadong mauunawaan ang pinanggalingan ng Ebanghelyo. Para po maunawaan natin ang Ebanghelyo ngayong araw ng Sabado, ito po ay magkakarugtong ng Ebanghelyo simula pa nung Lunes, kung saan si Jesus ay nagpagaling ng isang paralitiko sa templo sa araw ng pamamahinga kung saan si Jesus ay muling bumalik sa templo para makiisa sa pagdiriwang ng Feast of the Tabernacle, isa sa mga fiesta ng mga Hudyo na ang bawat isa ay inaatasang gawin sa loob ng isang taon. Mayroon silang pitong fiesta, pero kahapon, yung fiesta ng Tolda o Feast of the Tabernacle, ang isang sitwasyon kung saan nakipagniig si Jesus at nakipag-usap at nakipag-talastasan sa mga pinuno ng bayan at sa mga eskriba at pariseo. Doon, inamin ni Jesus, inangkin ni Jesus ang kaniyang relasyon sa Ama. Kung papaanong ang kaniyang ginagawa ay galing sa Ama gayon din naman ang ginagawa ng ama ay ang ipadala ang kaniyang anak upang maging isang kasangkapan ng pagbabalik loob ng mga Hudyo. Ito ay hindi nagustuhan ng mga punong saserdote at ng mga pariseo. Kaya sila ay nagalit kay Jesus dahil ipinapantay ni Jesus ang kaniyang sarili sa Diyos. Ngayon naman na sitwasyon, nakikita natin sa Ebanghelyo kung papaanong galit na galit ang mga pariseyo kay Jesus. Saan ba nang gagaling ang galit nila? Saan ba nang gagaling ang selos nila? Sapagkat si Jesus ang ating poong nasareno kapag nagsalita ay totoo at diretsyo. Ang kaniyang patotoo sa kapangyarihan ng Ama ay wala ni isa ang pwedeng sumansala sa kaniyang sinasabi. sa ang lahat ng kaniyang sinasabi ay tumpak at totoo, diretsyo. Kaya ang mga pariseyo at eskriba ay nagtataka saan ba galing ang taong ito? Yun bang minamaliit nila si Jesus sa kaniyang kakayahang magsalita, magpagaling ng mga may sakit, magpalayas ng mga demonyo? Sila ay nagtataka. Bakit? Dahil hindi nila kaisa si Jesus. Hindi nila kilala dahil hindi naman nag-aral si Jesus sa loob ng templo. Bakit ganun na lamang ang kaniyang tanino at saan nang gagaling ang kaniyang kaalaman? Kaya ngayon sila nagagalit at nagseselos kay Jesus. Dahil mas pinakikinggan si Jesus ng ordinaryong tao at siya'y sinusundan kahit saan siya magpunta. Kaya nga po sa ating ebanghelyo, ipinapakita kung papaanong gumagalaw ang demonyo na galuhin ang isip ng tao na nakikinig sa kanya. Pati ang mga kawal na idutusan nilang damputin si Jesus ay namangha sa kaniyang mga sinasabi. Kasama rin si Nicodemo na kailangang magsalita ng laban sa kanilang pinaniniwalaan upang sabihin ang Jesus na ating pinakikinggan ay wala naman talagang kasalanan. Ang lahat ng kanilang sinasabi ng mga pariseo at eskriba ay nanggagaling sa kanilang galit, selos, at pagiging self, righteous. Gusto nilang sabihin, sila lamang ang mabuti. Sila lamang ang dapat panggalingan ng karunungan. Sila lang dapat ang pinakikinggan. Pero binasag ito ng Diyos. Sinira ito ng Diyos na sa kaniyang sariling pamantayan, magsasalita ang Diyos ayon sa kaniyang kagustuhan. Ito ang hindi kayang abutin ng kaisipan ng tao. Ito ang hindi kayang ipaliwanag ng mga pariseyo at eskriba kung bakit ang taong ito ay kayang magsalita, tumitig sa mata, makita ang puso ng mga taong kaharap niya. Ito ang Diyos sa larangan ng ating karanasan muli nating titingnan na ang pagkakakilanlan ng Diyos ay hiwalay sa pagkakakilanlan na ginagawa ng tao. Hindi natin kayang arukin ang tunay na kaisipan ng Diyos. Sinisira ng Diyos ang kaisipan ng taong nakaugat sa galit, nakaugat sa pagiging self-righteous. Iniiba ng Diyos ang pangarap ng tao dahil alam niyang ang pangarap mo na yon ang magdadala sa iyo sa kapahamakan. Ito ang hindi natin natatalos itong hindi natin maunawaan. May mga bagay tayo sa ating karanasan bilang kristyano na parang hindi natin nauunawaan ng Diyos. Tama, sapakat kahit kailan hindi natin matatarok ang kaisipan at kagustuhan ng Diyos sa atin. Kapag wala tayong kababaang loob, kapag wala tayong pagtanggap sa plano ng Diyos sa ating buhay, man hindi natin mauunawaan ang gusto niyang mangyari sa atin. Kapag tayo ay may ugaling pariseo o eskriba na palaging nagmamagaling kahit saan tayo pumunta, ibabagsak tayo ng Diyos at hindi natin kayang dalhin ang pagmamagaling na ganyan. Ano po yung gusto kong sabihin? Dahil sa ating karanasan, kailanman hindi katatagan ang pagiging taniyag, pagiging kilala, pagiging matalino, pagiging the best. Ang lahat ng iyan ay limitasyon ng tao. Pero ang Diyos gagamitin ka sa iyong kahinaan. Gagamitin ka sa iyong pagiging humble. Gagamitin ka sa iyong kawalan. Gagamitin ka sa iyong kahirapan. Gagamitin ka sa gitna ng problema upang ipakita sa iyo na sa kabila ng lahat ng ito naroroon ang talino ng Diyos. Napakagandang tingnan sa ating karanasan. Kasi nasanay po tayo. Nasanay po tayo. Halimbawa, nung tayo'y nag-aaral, kung sino yung pinakamatalino, siya lagi ang class president. Hindi ba? Kung sino yung pinakamatangkad, siyang nagiging presidente ng klase. Yung bang pamantayan ng tao, palaging who is the best. Pero sa Diyos, hindi 'yun ang kaniyang pamantayan. Ang kaniyang pamantayan, sino yung may kababaang loob. Kaya nga pinili ng Diyos si Maria ang ating ina, isang babaeng hindi kilala sa bayan ng nazaret. Pero iyon ang ginamit ng Diyos upang pahiyain ang mga taong mapagmataas. Bakit hindi sumasama si Yesus sa mga mayayaman upang ipahiya na ang tunay na yaman ay nasa pagsunod sa kalooban ng Diyos? Bakit hindi siya pumupunta sa mga lugar na kailangan na tingnan ang kaniyang kapangyarihan sapagkat upang ipakita na ang pamantayan ng tao kahit kailan ay hindi pamantayan ng Diyos. Sa atin pong ebanghelyo ngayon, lagi nating tingnan na kapag hindi natutupad ang iyong pangarap sa buhay lagi mo itong titingnan sa tema ng kaisipan ng diyos baka may kulang baka may hinahanap sa atin kaya hindi natin ito matupad baka nasa isip natin ay tayo ay pariseyo at eskriba dapat ako ang manager kasi ako ang kumlaude. Dapat ako ang kapitan ng barangay kasi ako ang mayaman. Dapat kailangan ako yung leader kasi ako yung presentable. Baka ganun ang pakikipag-usap natin sa Diyos. Iibahin natin yun dahil hindi natin matatalos ang kaisipan at ang katiyakan at kawagasan ng Diyos sa paglapit natin sa Diyos palagi nating iisipin na tayo'y kaniyang alipin at bilang alipin susunod tayo sa kaniyang plano sa atin huwag nating isaksak ang ating paa sa sapatos na hindi atin. Ang bawat isa ay nakatakda ayon sa kaisipan ng Diyos. Susunod tayo sa Diyos ayon sa diwa ng kaniyang biyaya at grasya. Susunod tayo sa Diyos ayon sa sinasabi ng kasulatan, ayon sa kaniyang awa at pag-ibig. Tingnan ninyo, kapag tayo'y sumunod, naroroon ang pagbibiyaya ng Diyos. Magugulat ka na lamang na sa isang araw, matatanggap mo ang inaasam mo dahil sumunod ka sa Kaniya at naniwala ka sa Kaniyang salita. Baunin natin ang kababaang loob na ipinakita ng ating poong Jesus na sareno ang kababaang loob ng pagsunod sa kalooban ng Ama. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang inaalala natin ang hindi pagtanggap sa tagapagligtas na nagpakasakit para sa ating kapakanan, hilingin natin ang pananampalataya ng isang abang maihatid natin sa iba ang mensahe ni Kristo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga may kapangyarihan, naway patnubayan ng Espiritu ng pananampalataya, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga nagpapalaganap ng mensahe ng Ibanghelyo sa lahat ng dako na way pagkalooban ng tapang, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon ang mayayamang bansa na may maging bukas palad sa pagtulong sa mga mahihirap na bansa. Manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga may sakit, mga bilanggo, mga matatanda, at mga may kapansanan, naway palakasin ang mga nakapagpapaginhawang salita ng Diyos. Manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ilapit natin sa Diyos ang lahat ng ating mga personal na intensyon. Ang ating intensyon, ang bithi at pangarap para sa ating sarili at para sa ating pamilya at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ama ng lahat, isinugo mo ang iyong bugtong na anak upang kami higit na ilapit sa iyo. Patnubayan mo kami sa aming misyon na palaganapin ang aming pananampalataya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Tiyo po muna ang lahat. Sa'yo yung aming ando ang tinapayan talak na, na ito ando ng yung bayang sumasamot. Ubihi na kata wan mo Sapak suno sa, sa utus mo Na nulugod akong lapis Di masukat ang galak ko pagtakini bi sa iyo ama ibang ang pinapayata na ito ang do'n ng iyong bayang sumasabot, umihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos, Amang Makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, malugod mong pagtanggap sa aming mga alay ang aming kaloobang nahirati sa pagsuway ay mapanihunod na wang sumunod sa iyo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang iniyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagot ang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kay isa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, santo, santo. Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana Sans. sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawa ka tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo, kailangan din naman noong matapos pagtutulungan. hapunan, hinawa ka pagtutulungan sa pagtutulungan. Kailangan Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Titayo na po ang lahat. Ipagbuniin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangalat papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon nawa laging sumayin yung lahat at sumaiyori. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aali sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aali sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang larawan ng kababaang loob. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Snail and the Sa bahay tawakin, lusnal nandasin, dalha kay akin, happy si di ang yon.

announcement ang lahat po ay inaanyayahan lalo na po ang ating mga ministry mandated organization HDN at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang daanan daan ng krus sa darating na linggo March 17 2024 sa ganap na 1:30 ng hapon magdala po tayo ng ating mga sariling krus makiisa po tayo Iniyahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 8 hanggang alas 4:45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6:45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakiusapan ang lahat ng manatili muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pagbansang dambana ni Jesus sa Sareno. Magsitayo na po ang lahat. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway gawing dalisay ng banal na pakikinabang na nagpapaging dapat na kami kalugdan mo sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nilang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang. Pumayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba Pini pinto ko kada kami, paral mo kami mua'y at kaligtasan. Restro Padre Jesus na sareno, mo kami sa kasalanan. ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinaragal ka namin. Na Nuestro Jesus, da Sareno, Piluan Raki Cana. Padre Sus da Sareno, Pina and the Sereno, the Lulwal